Father Arvin, good evening po. At kay Lorelai, nais ko munang bigyan kayong pagpupugay sa inyong pagpunta ngayong gabi. Welcome po kayo mga mamamayan ng langit mula dito sa Longos, Malabon. Palakpakan nyo ang inyong sarili. No? Sa inyong pagbibigay ng panahon, nadadama na natin ang tagumpay. Maging ganun man sa kalsada ay medyo maingay. No? Dahil nga sa mga tricycle na dumadaan. Ang inyong pagpunta ay isang patuloy na paalala sa atin na ang Diyos ay hindi pa nagsasawa sa iyo. Sabihin nyo sa katabi nyo, hindi pa sawa ang Diyos sa iyo. 1, 2, 3. Kasi nabubuna naman ninyo maraming mga tao minsan, laging sinasabi pag mga ganitong gawain na wala daw silang panahon. Paano naman kaya nawawala ng panahon yung iba katulad sa pagsisimba? Bakit walang panahon yung iba? Ba't naman kayong meron? Iba-iba ba ng panahon na binigay ang Diyos sa ating mga tao? Di ba? Pare-pareho lang naman. Tanungin ko kayo para matesting ang IQ nyo ha. Ilang araw meron isang linggo? Ilang oras mayroon isang araw? Oh, matataas ang IQ ng mga bata. O ilang oras mayroon isang linggo? Nawala ang IQ ng mga bata. Ilan? Anong 3? 168. Linggo-linggo, ilang oras ang hinihingi ng Diyos na panahon mula sa atin para ibalik sa Kanya bilang pasasalamat? Isa lang. No, ito'y dagdag na sa oras na binibigay nyo. Pero ang hinihingi lang ng Diyos sa atin para maging parte niya sa buong linggo ay isa. Wala daw panahon yung iba. 167, inihahandog sa atin ng Diyos. Gawin nyo kung saan kayo maligaya. Kung gusto nyo gawing libangan yung pagtawid sa kalsadang yan, hanggat hindi kayo nasasagasaan, gawin nyo. Hindi kayo pipigilin ng Diyos. Sa langit, walang basagan ng trip. No? Kung saan ka masaya, doon din masaya ang iyong Ama. Walang panahon yung iba. Nakakatawa yung mga taong mga walang panahon. Alam nyo yung mga bukang bibig, wala akong panahon, Father. Pagpunta niya sa kabilang buhay at kumatok sa makipot na pinto at sumigaw, Panginoon, pakibukas mo ang pinto. Ano nga asahan yung isasagot ng Panginoon sa kanila? Eh di ganun din. Wala akong panahon. Kayo po ba nagbibigay ng panahon sa mga taong walang panahon sa inyo? Birthday ng anak mo, nagpunta ako mari mo. Pag birthday ng anak niya, obligado kang pumunta. Kasi nagbigay siya ng panahon sa iyo. Kayo, namatay tatay ng barkada nyo, nagpunta kay Salamat. Yung mga naglilingkod sa mission station sa Longos, mga lectors, commentator, lay ministers, yung Knights of the Altar, kayo ano bang kulto kayo kasali? Ha? Kulto ba kayo? Ano no? Kaya nga, ngayong gabi yung iba sasabihin ng mga ibang tao, kasi Father, minsan hindi na ako makadalo sa mga ganitong gaway. Kasi Father, pagod na ako eh. Yung bukang bibig naman ng iba, pagod na daw. Uy, maganda pala boss mo, sumama ka sa choir. Pagod na po, Father. Eh, mag-lector commentator ka na lang, maganda ka pala magbasa. Pagod na nga ako, Father. Sumama ka na lang sa mga ibang organisasyon ng mission station para meron kang apostolado. Pagod na nga ako, Father. Kaya minsan sa misa, gusto kong sabihin, alay ang misang ito sa mga pagod na. May they rest in peace. O, di todas ka na. Di ba, bukang bibig ng marami yan. Yung iba naman mga tao, sabihin ay sa totoo lang, Father, kung hindi ako nahihiya kay Father, hindi ako dadalo eh. Yung napipilitan ba? Parang sa isang kaharian, sabi nung hari, lahat ng mga lalaki, bukas magpunta sa palasyo at may lalaki na nahimik lahat. Biglang may lalaki sa ilog, lumangoy, sinakman ng mga buhay at tinatamaan, pero hindi napupuruhan. Nakatawid yung lalaki, sugatan pero buhay. Tuwang-tuwa yung hari, napakatapang mo, ikaw ang nagwagi. Sabihin mo ngayon ang gusto mo. Gusto mo ba ng kalahati ng kayamanan ng kaharian o gusto mo mapangasawa maganda kong anak na dalaga? Isa lang po ang gusto ko, mahal na hari. Sabihin mo gusto mo. Gusto ko pong malaman kung sino nagtulak sa akin. Kayo kaya ba ako nandito ngayong gabi? Diba? Isa yan sa mga katanungan natin sa ating buhay, ayaw naman lumipat. Pagsubok lang yan, sabihin sa katabi. Maganda man o hindi, ang nangyayari,
Pagsubok lang yan. Ayaw lumipat, kuya. Ay, kasi nagpunta dito sa ano eh. Yan. Oh, nagpunta doon sa notes. Ayan. O, tanungin sa katabi, bakit ka nandito? 1, 2, 3. Diba? Sabi, wala kang pakialam. Pakialamera ka. Ay, meron pa palang tao dito. Diba? Mga katanungan, minsan sinasabi nga natin yung marami tayong mga dahilan, akala mo napipilitan ka lang, sa totoo, merong magandang plano ang Diyos sa atin ngayong gabi. No, sabi nga dito, sagutin natin yung tanong, bakit nga ba tayo nandito? Awitin natin to. Alam niyo, I will bring you. Pakibasa, you are here because you belong to God. Wala nang marami pang paliwanag. Pag may nagtatanong, ba't ka ba simba ng simba? Because I belong to, I assure you, you are just where God wants you to be. No, wala na pang ibang dahilan kung bakit tayo naririto, kundi pati ako ay pinahintulutan lamang ng Panginoon. Kamunti pa nga madisgrasya. Kasi nagpahinga lang ako sandali, nakatulog ako. Paggising ko, 6:30 na. Di ba? Pero naligo ako, huwag kayong mag-alala, no? Kahit na malilate ako, naligo pa rin naman ako, no? Kaya napagod siguro ako sa paggawa ng talk namin para sa taping ng 7 Last Words. Kaya pag-upo ko sa silya lang, biglang nawala na ako ng malay, hindi ko na napuna. Pagkatapos, pagdilat ko, madilim na. No? Kung hindi tayo pinapahintulutan ng Panginoon, tayo ay hindi makadadalo. Kahit ako hindi makakapunta sa ating pagtitipon ngayong gabi. Kaya nga, lagi nating pakatandaan ang patuloy na hamon sa atin ng Diyos. Dahil ngayong panahon ng Kwaresma, maganda po magkaroon ng mga ganitong gawain. Na kahit papano taon-taon, maipaalala sa atin ang dakilang pagmamahal ng Diyos nang tayo ay kanyang tinubos sa ating mga pagkakasala. Ang Kwaresma ay 40 araw na paghahanda upang makiisa sa paghihirap, kamatayan at muling pagkabuhay ng Panginoong Yesus. Ganyan yan. Paghihirap, kamatayan, at muling pagkabuhay ng Panginoon. Sinimulan natin ito nung Ash Wednesday, di ba? Naalala nyo, nagpapahid kayo ng abo sa noo. Kahit di nyo naintindihan, no? Sabi pa ng iba, Father, lakihan mo pan-display. Ganun ba? O sige, ikaw ay alabok, sa alabok ay kayo magbabalik. Father, binaboy mo naman ako niyan. Iba naman, Father, bakit hindi maganda yung krus? Hindi naman importante kung anong korte nun, no? Kahit exclamation point ang ilagay ko doon. Ang importante yung mga kataga na naririnig natin bilang paalala ng karupukan ng ating pagkatao, no? Ng ating mortalidad. No? Basa, ang sinasabi ng pare, ikaw ay alabok at sa alabok ikaw ay magbabalik. Sa madaling salita, mamamatay ka rin. Pakiulit habang nakatingin sa katabi. Huwag kayo sa akin tumingin, lugi ko niyan eh. Ang dami nyo eh. Di ba? Yun naman talaga ibig sabihin nun eh. Mamamatay ka rin. Pinapaalala taon-taon na dapat tayong maghanda dahil ang kamatayan ay hindi natin maiiwasan. Pumunta kami ng lamay ng patay, napansin namin, walang tumitingin sa kabaong. Nung bibindisyon na namin yung patay, kaya pala walang tumitingin sa kabaong, yung patay may hawak na karatula. Nakalagay, ako ngayon, ikaw bukas. No? Father, nananakot yung patay. Hindi nananakot yun, nagpapaalala lang yun ng totoo na sa ayaw at sa gusto natin, isang araw, nandun din tayo sa loob ng kabaong. Di ba? Wala namang makakatakas. May mga bagay sa mundo, hindi mo kayang takasan. Katulad ng pagtanda, tayong mga karayuma, no? Tayong mga senior citizen. Di ba? Mapasalamat nga tayo, umabot tayo ng ganitong edad. I am 67 years old, no? Kaya, I am 40 years in the priesthood and I am single, but not available. Parang sumpa ito eh. Wala kang magagawa, talagang ganun. Di ba? Swerte na kayong pagtanda eh. Yung iba ayaw tumanda, sabi ng babae, Dok, magkano
magpa-facelift para magmukha akong bata. 250,000 lahat-lahat na yun. Mahal pala. Wala bang mura? Basta magmukha lang akong bata. Eto, chupon, 30. Subo mo. Mukha kang adik niya. Di ba? Yung iba, ayaw. Mangulubot ang balat, nadidepress. Pag nangungulubot ng balat, pumapangit ka na. Kaya ba sinasabi sa akin, Father, hindi mo ba ako nakikilala? Sarili ko nakatatak sa utak mo na kung ano-anong mga nunal. Di ba marami na mga pagbabago? Ayaw pumangit. Ito totoo lang to ha. Sa palagay ko, yang kapangitan, yan ang totoong biyaya ng Diyos. Yang kagandahan niya ng sumpa. Kasi, ang kagandahan naman, nililipasan niya ng panahon. Pero ang kapangitan, pinagtitibay ng panahon, no? Hindi niyo ba napapansin? Yung magaganda ngayon, bukas, pangit na yan. Pero yung pangit ngayon, bukas, pangit pa din. No? Antibay. Kasi pag maganda ka, tapos nangungulubot ka na, madidepress ka. Ba't nagkakaganito na itsura ko? My God! Ayun, pangit. Wow! Walang kakupas-kupas. Hindi ka nadidepress. Di biyaya yun, di ka nalulungkot. Kaya nga para sa atin, hindi natin maiiwasan ng kamatayan. May mga bagay tayo hindi maiiwasan. Kaya nga lang, siyempre, hanggat maaari, pag pinapahiran tayo ng ganun, hanggat maaari, hindi man tayo takot mamatay. Minsan, Father, nakakatakot talaga eh. Bagay, totoo yun. Kasi may mga pare ko mag-sermon, masyadong madamdamin, lalo na tungkol sa katapusan ng mundo. Sabi nung nagsisermon, pare, madamdamin, sa katapusan ng mundo, magkakaroon ng taggutom, digmaan, bayan laban sa bayan, magkakaroon ng malalakas na lindol, magdidilim ang langit, babagsak ang mga bituin. Sabi ng batang nagsisimba, Mami, may pasok ba bukas? You only die once, but you live every day. Bawat araw ay pagkakataong binibigay ng Diyos para malasap natin ang tamis ng buhay sa mundo, ang tamis ng pagmamahal ng pamilya mo, ng iyong mga mahal sa buhay, yung mga minamahal mo at nagmamahal sa iyo. Yan ang ating pang-araw-araw na dapat pagdaanan. Yung iba, masyadong takot mamatay, nakalimutang mabuhay. Do not be afraid of dying. Be afraid of not being able to live at all. Na hindi man ninyo nalasap yung tamis ng buhay sa mundo. Nagtago ka lang, hindi ka nakihalubilo. No, dahil nga umiiwas ka sa mga sugat na nililikha ng mga pagsubok sa buhay. No? Kaya nga, hanggat maaari, ayos-dahanan natin na tayo ay mawawala ng isang mahal sa buhay. Kasi Father, totoo, masakit, di ba? Alam ko, bata, matanda, may sakit, wala, malakas man o mahina, pag may binawi sa pamilya, nagulat kayo, di ba? Pag may binati sa pamilya, lagi yang masakit. Kaya nga yung lolo't lola ko, pag may patay kami noon, may mga pamahiin na pinagagawa sa amin. Bawal daw maglibing ng Lunes. Kasi day off si Father Arvin. Butong pakwan. Yung iba, pati cup noodles, tinitira eh. Ang kapal ng mukha nyo. Baong ko bukas to sa school. Malamang may mapapatay, malamang mapapatay kayo. Namatayan na, kinukupit nyo pa yung mga chicherya. Pinakamasaklap na pinuturo ng matatanda, hindi po yan totoo. Pero mabuti na din yung sigurado. Paano kung may mamatay bukas uli? Ikaw sisisihin kasi naligo ka. Ang mas tamang turo na matatanda, yung mga pamahing yan, dahil takot silang mamatay. Ako na madali. Marami pa naman kami kapitbahay doon, pwede na silang mauna. Tsaka prinsipyo ko sa buhay ko, ladies first. Gentleman ako eh. Bakit? Di ba gano'n ang gentleman? Kaya kayo mga lalaki, pag sinabihan kayo ng misis nyo, mamatay ka na, sabihin mo, ladies first. Oo nga, Father, no? Bakit ganun? Malungkot pag may namamatay. Kahit nga mga pasaway yung mga namamatay sa pamilya, malungkot pa din, di ba? Siyempre, mamimiss mo rin yung kakulitan noon, yung mga pagiging pasaway.
Patay nga yung tatay, nakaburol dito. Yung nanay nakaupo katabi yung anak. May nagsasalita, kaibigan ng patay. Necrological service tawag. Sabi. Sa ating harapan, nakahimlay ang isang mabuting tao. Isa siyang mabuting kaibigan. Mabuti siyang asawa at ulirang ama. Sabi ng nanay sa anak, tignan mo nga kung tatay mo yung nakaburol. Pasaway naman nung nabubuhay. Di ba? Kahit pasaway, masakit pa din at malungkot kapag may nawawala sa pamilya. Wala tayong magagawa. Isang araw, tayo ay babalik kung saan tayo nagmula. Ikaw ay alabok at sa alabok ikaw ay magbabalik. Ganito lang daw yan. Pakilakas. Yan. Ganyang kalakas. Si Father Arvin din yan, ha? Ang bilis, oh. Kanina, gumagapang lang ngayon. O, naninipa pa ng bola. Yan. Sakrista na siya siguro niyan. Oh, seminarista na, may cellphone, eh. Oh, theologian na siya. Oh, parish priest na siya. Oh, lolo na siya. Ang bilis na ng panahon, Father. Pag tinigtignan mo ko, look at your future self. Puro rayo, todas na siya. Ganyan lang daw ang buhay. Napakabilis, napakaikli. No? Kaya nga ngayong panahon ng Kwaresma, tayo inaanyayahan upang tayo makipagkasundo at time of atonement and conversion. Dahil nga ang Panginoon nga ay nagbayad na ng utang natin. Kailangan na lang natin kunin ang resibo. Dahil nga, wag na tayong mangamba kung tayo man ay may mga pagsubok na nagiging dahilan para tayo lumayo at makagawa ng mga bagay na hindi tama. Tinatanong ng marami kalimitan kasi, yan si Father, oh. Yeah. Sabi din, bakit ako nagkakasala, Father? Taong simbahan naman ako. No? Kami nga, alagad na simbahan, eh. Kakasala din, eh. Masama ba akong tao? Yan ang pinakamasagwa na maiisip nyo sa inyong sarili. Wala na talaga akong pag-asa. Ganito na lang ako. Hindi na ako makapagbabago. Kala mo lang yun. Pero hindi yun ang inaakala ng Diyos sa atin. Kaya nga tayo tinitipon lagi ng Diyos para ipaalala sa atin, hindi pa ako sawa sa iyo at hindi ako magsasawa kailanman. No, kahit tayo mga makasalanan, ang pagmamahal niya ay hindi mababago. Ito po ang gusto kong tandaan nyo isa ngayong gabi. Kanina, yung una, you belong to God. Pakiulit. Pangalawang aral, ito lang yung napakasimple na dapat nyo laging taglay sa puso nyo. Walang taong masama yang katabi nyo. Kahit mukhang hindi magpapahuli ng buhay, mabait yan. Sabihin nyo sa katabi nyo, alam ko mabait ka. 1, 2, 3. Ang sabi, weh. Pati siya, hindi makapaniwala. Paano naman ako babait, Father? Marami kong kasalanan. Kasi wala namang ginawang masama ang Diyos. Anong sabi sa Biblia? Nung ginawa ng Diyos ang langit at lupa, anong sabi sa Biblia? Basa, God saw that it was good. Nung ginawa ng Diyos ang halaman at ang hayop, anong sabi sa Bible? Basa. Pero nung ginawa ng Diyos tayong mga tao, anong sabi sa Biblia? Basa, God saw all that He had made, and it was very good. Paano kayong sasama kung likas kayong mabuti? Ba't ako nagkakasala? Nagkakamali lang tayo ng pili. In life, we make choices. And sometimes, we make the wrong choice, we make bad decisions. But wrong choices and bad decisions will never make you a bad person. Kahit mga kriminal, marunong magmahal sa pamilya nila, di ba? Marunong silang magmahal. Kasi nga likas tayong mabuti. Nagkakaroon lang tayo ng mga sandali, mga yugto ng buhay, namamali tayo ng pili. Pero ang maling pili at mga masamang desisyon, hindi ka pwedeng gawing masamang tao dahil hindi mo kayang burahin
ang likas na kabutihan na tinanim sa iyong puso ng Diyos. Kahit anong gawin mo, di mo yan mabubura. At hindi natin kayang baguhin ang kalikasan ng Diyos. God is love. Pakiulit. Paano? Ang nagmamahal, umuunawa, nagpapatawad, at nagbibigay ng pagkakataon. And that is how God treats us. Yan ang kanyang tingin sa atin. Hindi malaga sa Diyos na kalipas mo. Malaga sa Kanya kung ano ka pa pwede bukas. Kung ano ang ating magagawa pagkatapos ng recollection na ito. No? Kaya nga, para sa atin, tayo man ay nakagagawa ng hindi maganda sa ating buhay, huwag kayong mawala ng loob. Sabi nga ni Ray Valera, di ba? Isipin nyo si Jesus ang kumakanta ng awit ni Ray Valera ito. Sabi ng Panginoon sa atin, mali man ang ikaw ay ibigin ko, ako'y isang bulag na umiibig sa'yo. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sinner ka man. Ganun. Yun ang sinasabi ni Jesus sa atin. Hindi mo mababago yung damdamin ng pag-ibig na nasa kanilang kakanyahan. Yun ang kalikasan ng Diyos, no? Ang pag-ibig. Kaya nga, pagka dumarating tayo sa mga pagsubok sa buhay, o nga, Father, minsan, yung mga pagsubok na yan, pinanghihinaan ako ng loob, pati pananampalataya ko, humihina. Bagay, totoo yan. Lalo na kung mga problema mo, karamdaman, no? Ang lahat nga po ng gustong gumaling, pumalakpak ng may pagpapasalamat. Lahat ng gustong gumaling. Sabi ko na nga ba, lahat kayo may sakit eh. Kaya kinakabahan ako dito. Pag may taning na buhay mo, sabihan ka ng doktor ganon. Sabi ng pasyente, may magagawa pa po ba ako, doktor, kung sakali? Mabuti pa, mag-asawa ka na lang ng pangit at masama ang ugali. Saan po ako hahanap nun? Sa Longos, malami nun, no? Sa Malabon. Pag ginawa ko po ba yun, Dok, gagaling pa ako? Hindi na rin. Pero pag ginawa mo yun, mas gugustuhin mo pang mamatay kaysa mabuhay. No? Pero mo, katabi mo, ang masama na ugali, pangit pa. Bibikti ka na lang mamaya. Lalo isa, may taning na buhay mo. Gano'n pa po ang katagal, doktor? 10. 10 years. 10 months. 10, 9, 8, 7. Paano naman kayo hindi panghihinaan ng loob niyan? Bisan ba nakakapanghina ng pananampalataya? Hingi ka ng hingi, hindi naman binibigyan. Stotoy. Tuwing magpapasko, sinasabi ng pare, sumulat kayo ng prayer request at ilagay sa ilalim ng kama ng baby Jesus. At sa Pasko, makukuha ninyo ang inyong kailingan. 3 taon sumusulat si Totoy. Dear Jesus, bigyan mo naman ako ng bisikleta sa Pasko, love Totoy. 3 taon, wala namang dumating na bisikleta. Kaya anong sinabi na naman ng pare, sumulat kayo. Hindi na sumulat si Totoy. Ba't ka pa susulat? Wala namang nangyayari. Pero nagsimba pa. Tapos ng misa, nagpunta sa bilin. Lumingon-lingon. Nung walang nakatingin, kinuha yung rebulto ni Mama Mary. Nilagay sa backpack. Tapos sumulat, Dear Jesus, pag hindi mo ako binigyan ng bisikleta, hindi mo na makikita nanay mo kahit kailan. Tandaan mo, huling babala ko na ito. Nakidnap for ransom pa. Minsan nakakagawa tayo ng hindi tama kapag hindi binibigay ang gusto natin. Etong tanong ko sa inyo, lahat ba dapat ng gusto nyo ibibigay ng Diyos? Para na lang madaling maintindihan. Kayong mga magulang, lahat ba ng ginusto ng anak nyo, binigay nyo? Oo, hindi. Okay, nadinig nyo? Father, makukunat yan. Ano kang makunat ka? Hindi nila ibibigay lahat ng gusto nyo. Pero lahat ng kailangan nyo, kahit ipangutang nila, uutang yan. Kasi kailangan nyo pambayad ng tuition, baon, project. Uutang yan. Kasi kailangan. Sabi ng bata, Mami, pahingin ang 500. Sabi ng nanay, ano? 400? Ang laki naman ang hiningi mong 300. Anin mo ba yung 200? Baka akala mo madaling kumita ng 100. 50 nga, mahirap kitain eh. 20 pa kaya. Buti may 10 pa ako dito.
Ito, 5 piso. Saksak mo sa baga mo. Saksak mo sa baga mo. You will not be given everything you want, but God will provide you with everything you need. Pag kailangan nyo, hindi kayo magdadalawang isip. At lagi nyo itong tandaan sa panalangin. When God answers your prayer, it is because you believed in God. But when God does not answer your prayer, it is because God believes in you. Ha? Naniniwala sa iyo ang Diyos sa kakayahan mo. Kaya mo yang lutasin, huwag ka nang tumawag doon. Maraming mas nangangailangan kaysa sa iyo. Lutasin mo dahil may katangian kang taglay na galing din sa Kanya. No? Kaya nga, kapag sinusubok tayo, minsan panghihinaan ka ng kalooban. Pag kami mabibigat na problema, katulad nun sa isang kakilala kong pare. Pero kasi, meron ng asawa niya. Sabi niya, magtago ka. Walang dapat makaalam nito. May pamilya akong tao. Ayoko masira pamilya ko dahil sa pagkakamali natin. Nagtago yung sekretarya. 9 months dumating, kagampanan na ng sekretarya. Pinunta na ang doktor. Tuwan-tuwa. Meron na tayong solusyon sa problema natin. Meron akong pasyenteng pare. May bukol sa sikmura. Ganitong gagawin natin. Papaanakin kita. O-operahan ko yung pare. Tapos, itatabi ko yung sanggol sa pare. At sasabihin ko sa pare, Father, isa pong himala. Hindi pala bukol, kundi sanggol ang laman ng inyong sikmura. O gano'n nga ginawa. Pinanak, inopera, tinabi yung sanggol. Siyempre, nagulat yung pare pagising. Doktor, anong ibig sabihin nito? Ba't may sanggol sa tabi ko? Father, isa pong himala nangyari. Hindi pala bukol, kundi sanggol ang laman ng inyong sikmura. Sa kumbento, lumaki naman yung bata. 10 years old na yung bata. Hindi na makonsensyang itago ng pare ang sikreto. Tinawag niya ng bata at sinabi, halika at may pagtatapat na ako sa iyo. Ano po yung papa? Hindi ako ang papa mo. Sino kayo? Ako, ang mama mo. Bakit nanganganak ba mga papa? Siyempre pag nanganak, mama. Di ba lahat tayo may mga pinagdaraan ng pagsubok? Kaya mo nga masabi-sabi sa akin, akala ko pa naman, pag lagi ako magsisimba, pagpapalain ako ng Diyos, ba't dami kong problema? Buti pa yung kapitbahay namin, yung pinagpala, Father, wala namang problema. Tandaan nyo to, hindi ho pinagpala ang taong walang problema. Dahil wala naman taong walang problema eh. Yung katabi nyo, kahit maayos tsura niyan, may pinagdadaanan din yan. Oo. Sabihin nyo sa kanya, may problema ka ba? 1, 2, 3. Ang sabi, wala kang pakialam, kanina ka pa. Lahat naman talaga tayo may problema eh. Di ba? Ang pinagpala, hindi yung taong walang problema, dahil wala namang taong walang problema. Ang pinagpala ay yung mga taong katulad ninyo, na sa kabila ng sangkatutak na problema, hindi pa din nawawala ang inyong tiwala at pananalig sa Diyos. Palakpakan niyo ang inyong sarili. Sabihin nyo sa katabi nyo, pinagpala ka. 1, 2, 3. Di ba? Lahat tayo ay pinagpala dahil sa katatagan ng ating pananampalataya, sa kabila ng maraming pagsubok, tayo ay nagiging mas matatag kapag tayo ay dumaraan sa pagsubok. Tamo si Father ay nahabol ng bagyo. Oh, kahit anong gawin ni Father, lagi na lang may problema. Ang mga mission station servants, no? Konsumin na si Father. Ganyan lang naman ang buhay. Kaya pakatandaan natin, kapag sinusubok ang ating pananampalataya, huwag tayong panghinaan ng loob. Kasi, ang katapatan naman sa Diyos ay hindi pang madalian. Faithfulness is not a sprint race. No? Pakita mo, Father. Yan. Hindi madali, huwag kayong magmadali. Mahaba naman ang pasensya ng Diyos sa atin. Faithfulness is not a sprint race. It is a marathon. Mahabang labanan to. A lifetime trip that demands patience, perseverance, constancy, and consistency. Father, pakita. Wow. No? Kahit matapos na mundo, lumalakad pa din si Father Arvin yan. Ha? So, faithfulness is a marathon. In faithfulness, stumbling down is allowed.
Sabihin sa katabi, pwede palang madapa? 1, 2, 3. Bakit? May choice ba kayo? Lahat naman talaga tayo madadapa eh. Tumbling down is allowed. But, basa? Getting up is required. Pwedeng madapa, pero kailangan bumangon. Yan naman ang sinasabi ng magulang pag natutumba yung baby, di ba? Bangon, bangon. Kasi gusto nilang maging matatag tayo, lalo na sa sandali ng mga pagsubok sa buhay. Pakita mo, Father. Tumba, tayo. Yan. Tumba, tayo. Yan. Ganyan lang. Kung masama loob nyo kay Father, bawin-bawin na kayo dito. Ha? Tumba, tayo. Ganyan lang. Yan lang naman talaga maaasahan ng Diyos sa atin. Huwag kayong mangarap na ako'y darating ang sandali. Wala na akong magagawang pagkakasala. Imahinasyon mo lang yan, no? In faithfulness, you can run. Takbo. You can walk. Whoa. Astig ha. Gang leader pa sa inyan dati. You can, yan, parish priest na si Father Arvin. You can run, you can walk, you can even crawl. Tagapang, Father, pakita. You can run, you can walk, you can crawl. But, anong payo ni Father Arvin? Do not quit. Tandaan ninyo, faithfulness is not about perfection. Kung ang mga tapat sa Diyos ay ang mga taong hindi nagkakamali, wala nang tapat. Dahil lahat ng tao ay nagkakamali. Ha? Sino bang walang sikreto dito? Sa isang korte, ginawang testigo yung isang lola. Sabi ng abogadong tagapagtanggol, Lola, nakikilala mo ni Ninoy tsaka ni Ningning na parehong kobrador ng weteng sa baryo natin. Abogado ka na nga, pero kahihiyang ka ng kababaryo mo dahil napakasinungaling mo. Lasenggo ka at basagulero. Kilala kita mula pagkabata mo. Nagulat yung abogado. Ang tungkol sa kanya. Sabi na lang niya, ay yung abogadong taga-usig, Lola, kakilala niyo yan? Si Pekto. Kilala ko din yan mula pagkabata. Anak yan ni Eduardong Tobero, tsaka ni Vicky, na manikurista sa parlor. Abogado na rin yan, katulad mo. Pero mas malaking kahihiyan niyan si Pekto kesa sa iyo. Dahil higit pa sa pagiging sinungaling, lasenggo, basagul. 1, 2, 3. Sino maingay? Yung mga taga mission station sa Longos, Bishop, maingay. Sabi mo, huwag maingay. Natutulog pa si Cardinal. Malay nyo. Bakit? Ililigtas ba kami ng mga pinagsasasabi namin sa harap nyo? Ililigtas ba ako ng mga pinagsusuot ko dun sa altar pag misa? Hindi naman eh. Salvation is not about what I think, what I say, or how I feel. Salvation is only about what I do. Sa gawa tayo huhusgahan. Hindi sa mga pinag-iisip mo, mga pinapangarap mo. Minsan yung mga problema sa buhay, pati panaginip, pinoproblema. Sabi ng lalaki, pare, ba't ang lungkot mo? Nanaginip ako, pare. Nakakatakot? Hindi. Ano panaginip mo? Ba't ka nalulungkot? Napanaginipan ko, napapalibutan daw ako ng 50 magaganda at sexing contestant ng Miss Universe. Pare, ang ganda ng panaginip mo. Ba't ka nalulungkot? Pare, ako nanalo. Ang lungkot nga. Di ba kahit mga relasyon sa pamilya, minsan dumarating yan. Faithfulness is not about perfection. Kadot sa mga pamilya nyo, hindi naman kayo nag-asawa ng isang perpektong lalaki o perpektong babae. Kaya pag dumarating ang pagsubok, ayawan na. Hindi nyo ba alam ang katotohanan sa pag-aasawa nung nag-asawa kayo? Kaya makinig kayo rito. Kaya nga kayo. Ang pag-aasawa, mahirap lang yan sa umpisa. Dahil pag tagal-tagal, pahirap yan ng pahirap. Tingnan nyo mga itsura nila. Gutay-gutay.
Di ba? Pag dumarating yung mga, ganun naman eh. Masaya yan pag nag-uumpisa pa lang. May mga team song pa yan, no? May, pag mag-steady na daw, ganito team song. Purihin ang Panginoon. Pag kinakasal, papuri sa Diyos. After honeymoon, hallelujah. After 10 years magsama, Panginoon, maawa ka. After another 10 years, kunin mo, O Diyos, at ganyan, ang tanggapin niyo. Marami mga pagsubok sa pamilya. Kaya nga, tandaan ninyo, a family does not need to be perfect. A family needs to be united. Na lagi kayong nandoon, lalo na sa mahihinang miyembro ng inyong pamilya. Walang iwanan. Kasi family first. The family, sabi ni Pope Francis, is God's greatest gift to man. Pinakamagandang handog ng Diyos sa atin, ang ating pamilya. Minsan nasasaktan kayo, totoo yun. Sabi nang, para ba't ang lungkot mo? Nag-away kami ng misis ko, pare, birthday pa naman niya ngayon. Ba't kayo nag-away? Birthday pala niya. Tinanong ko siya last week kung anong gusto niyang regalo sa birthday niya. Sabi niya, kahit ano daw, basta may diamond. Anong binigay mo? Baraha. Bagay, maraming diamond yun. May mga king diamond pa dun May queen diamond, no? May 10 diamonds. Talaga ganyan. Nagiging, yung parang nagiging manhid na yung iba sa pagsasama kapag lumipas na ang maraming taon. But remember, ang katapatan kahit sa inyong pamilya, hindi tungkol sa pagiging lubos na malinis. It is not about perfection. Wala naman kasing ganun. It is about constancy in trying. Yung patuloy na pagsisikap na bumangon tuwing matutumba. Sa totoo, ang palagay ko ang totoong kasalanan, yung hindi kayo marunong bumangon pag natutumba kayo. Ang totoong kasalanan, hindi kayo humahanap ng lunas kapag nasusugatan ka. Ang totoong kasalanan, hindi ninyo hinahanap ang daan para makabalik kapag naliligaw kayo. At ang pinakamalaking kasalanan, hindi kayo marunong humingi ng tawad kapag nagkakasala ka. Sa Diyos naman, yan lang ang inaasahan niya. Umamin, lumapit, humingi ng tawad. Diba? Nung ating first Sunday, tinukso si Jesus, pero hindi siya nagkasala. Tayo, pag tinutukso, kalimitan, nagkakasala. Kaya nga, Father, anong gagawin ko pag nagkasala? Yun nga, umaming ka na. Huwag kang magturo. Si Eva, sabi niya ng Diyos, Adan, bakit mo kinain ng bunga? Lord, hindi naman talaga ako Itong babaeng binigay mo, nag-ano sa akin Hindi naman talaga ako, Lord Yung bulate. Sabi ng bulate, ahas ako, no? Ahas. Bulate, mukha mo. Diba? Nagturo. Pag kayo'y nagkamali at nagturo ka ng iba, inaalis mo kapangyarihan mo magbago. When you blame, you take away, you give up your power to change. Kasi wala kang inaamin Wala kang babaguhin. Pero pag inamin mo, mali mo, diyan magsisimula ang pagbabago. At yan lang ang hinihintay na makita ng Diyos sa atin. Wala nang iba. Kasi bayad naman na ang ating mga atraso. Binayaran na nun. Wala na tayong dapat pang ipangamba. Dahil sa kanyang pag-aalay ng buhay, lahat ng ating kasalanan, noon, ngayon, pati bukas, bayad na yan. Sabi mo sa katabi mo, bayad ka na. 1, 2, 3. Lalapit lang tayo. At sasabihin natin, Panginoon, patawarin mo ako. Kahit ilang daang ulit ganyan ang iyong gagawin, hindi magsasawang maghintay ang Ama sa pagbabalik ng alibughang anak. Tandaan ninyo, kaya yan ang hamon sa atin ng Kwaresma, na ngayong Lenten season. It is about constancy in trying. Tandaan ninyo, genuine holiness is to bear our imperfections patiently. Ang totoong kabanalan, pasanin nyo na may pagpapasensya ang inyong kahinaan. Lahat naman tayo may kahinaan Kailangan lamang natin na magpasensya sa ating sarili.
Faithfulness is not about falling down. It is about getting up and finishing the race. We will never be defeated until the time when we stop trying. Tandaan nyo, may mga tao magsasabi, Father, ayoko na pang sumubok kasi ayoko na pong mabigo. Ayoko na maganap ng trabaho kasi 3 beses na ako nag-apply, Father. Lagi lang ako nare-reject. Ayoko na talaga sumubok. Ayoko na kasi mabigo. Ayoko na mag-take ng board exam. 2 beses na ako nag-take, Father, para yung bagsak. Ayoko nang sumubok. Ayoko na kasing mabigo. Ayoko na magmahal. Lagi lang ako niloloko. Ayoko na sumubok kasi ayoko na mabigo. Tandaan niyo to. Sa mundo, sa buhay, pag sumubok kayo, pwede talaga kayong mabigo. Pero pag hindi kayo sumubok, bigo na agad kayo. In life, when you try, you might fail. But if you do not try, you already fail. Sa buhay naman talaga, mabibigo tayo eh. Mabibigo ka ng 1, 5, 10, 20 beses. Pero hindi tayo pwedeng mabigo habang buhay. Hanggat hindi ka sumusuko, hindi ka pwedeng matalo. Umiyak yung bata, umuwi sa bahay. Sabi ng nanay, ba't ka umiyak? Tinanggal po ako sa... Oh. Kasi hindi siya sumuko. Kahit sinabi ng coach, maliit ka, hindi ka pwedeng basketball. Bakit ako susuko? Maliit nga siya kumpara sa iba. Lumilipad naman. Diba? Kaya nga, Air Jordan. Oh, lumilipad eh. Sabi ng producer ng plaka, hindi kayo magtatagumpay dito. Masagwa at saka hindi katanggap-tanggap yung mga musika nyo eh. Sumuko ba sila? Tumigil ba sila sa pagtugtog dahil sinabi ng isang producer na hindi maganda yung kanilang awit? Hindi sila sumuko. Naging sino sila? Beatles. Oh, hinangaan sa buong mundo. Hanggang ngayon, bumibenta plaka. Di ba? May mga ganyang mga pangyayari. Hindi ka pwede sa trabaho sa periodiko. Wala kang imahinasyon. Umalis siya. Pero hindi siya sumuko sa kanyang mga pangarap. Naging sino siya? Walt Disney, ang nagtayo ng Disneyland, ang nag-imbento kay Mickey Mouse. Hanggang ngayon, nasa mga t-shirt pa rin ng mga tao. Wala daw imahinasyon. Biro mo, daga, nagsasalita na buhay. Kundi ba naman napakalakas ang imahinasyon. Si Alba Edison, hoy, tigilan mo na yan kakapailaw ng ilaw na yan. Ayaw naman mag-ilaw eh. 1,000 beses ka na yatang nagkamali dyan. Sabi niya, hindi naman ako 1,000 beses nagkamali. 1,000 beses akong natuto kung papaanong hindi gumawa ng bumbilya. Oh, isang araw, umilaw. May bumbilya na. Diba? Kung susuko lang tayo agad dahil sa balakid sa daan, no? Along the way, there will be stumbling blocks. Kapag nadapa kayo, do not let those stumbling blocks be the end of your journey. Huwag niyong hayaan ang mga balakid na yan maging wakas ng inyong mga pangarap. Continue to dream. Libre lang yan eh. Kapag hindi nangyari ang pangarap mo, dream another one. Dahil kung wala ka ng pinapangarap, wala nang layunin ang iyong buhay. Wala na itong kahulugan. Because meaning comes from purpose. Dapat meron kayong layunin. Panoorin niyo to ha. Olympic Games yan. Ang daming tao. Ang team niya, ng taong ito, USA. Marami yan, nananalo ng medalya lagi sila. Kaya lang kahit gaano kayong kahanda, may mga dumarating na pagsubok eh. Pero anong gagawin mo pag nandun na yung palyang ginto? Pero napanalunan niya ang paghanga at pagmamahal, 65,000 na tao. Pati mga kakampi ng kalaban niya, siya ang pinalakpakan, hindi ang nanalo. Isang taong sinubok pero hindi marunong. Ulit-ulit lang ako. Ito pong isang mapapayo ko sa inyo. Huwag kayong magsasawa sa inyong sarili. Dahil maraming ibang tao dito, sawang-sawa na sa inyo. Pati kayo nakikisawa pa sa mga yun. Learn to make yourself your best friend. Kahit ganong kaputik na ang taglay ng inyong pagkatao. Kahit punong-puno na kayo ng dungis, kampihan mo. Dahil kung papaanong kasama mo yung nagdungis, kasama mo yung magiging malinis. If you just know kung kanino tatakbo. Yung iba kasi pag may mga pagsubok na ganito,
Sa mga pamahiin tayo magpunta, magpaputok pagbagong taon ng malalakas para lumayas ang masamang espiritu sa bahay natin. Yung palaspas, ilagay sa pinto para lumayas ang masamang espiritu. Ako, aaminin ko sa inyo, kahit ako, hindi ko kayang palayasin ang masamang espiritu sa bahay nyo. Lalo na kung doon nakatira. Kasabay nyo pang kumain. Katabi nyo pang matulog ang demonyo. Mahirap yan palayasin. Asawa nyo yan. Tiisin nyo na lang. Tatay nyo yun. Di ba? Mahirap yan talaga. Pare, magpahula ka nga, ba't ganito yung takbo ng buhay natin para malaman natin ang solusyon? Hula. Huwag kayo maniwala dyan. Sabi nung kaibigan, pare, anong zodiac sign mo? Di niya alam kung ano yung zodiac sign. Para hindi malata, sabi niya, ikaw muna pare. Ako, Cancer, ang zodiac sign ko. Goiter, akin. Pare, wala namang zodiac sign na goiter, pare. Ano ka ba? Pare, biro lang yun. Ulcer talaga. Ulcer na lang. Sablay pa rin. When you are in pain, know where to go. Go to God. Walk towards God, not away from God. When you are wounded by sin, go to God. Naghihintay lang lagi yun. At huwag kayong mag-alala, hindi kayo hihintayin hanggang sa paanan niya. Sasalubungin ka niyan. Pabalik na siya. And halfway, the Father will be there. Hinihintay tayo sa ating pagbabalik. Itong hamon ng panahon ng Kwaresma, pagbabalik loob. Kasi, Father, minsan ayoko na talaga Dahil paulit-ulit lang ako, Father, ng aking kasalanan. Parang pinipili nyo talagang pababain ang inyong pagkatao, no? Likas nga kayong mabuti. Huwag nyo masyadong idiin ang inyong sarili. Paulit-ulit. Sino bang hindi? Lahat naman tayo, paulit-ulit lang ginagawang kasalanan. Tandaan nyo to, ang ginagawa nating kasalanan nung bata tayo, hanggang pagtanda, yan lang ang uulit-ulitin natin. Maliban na lang kung nagle-level up kayo. Napatay ko po yung kapitbahay ko. Level up! Pero kung yung normal, nadaloy ng buhay, ang ating ginagawa nung bata, yan lang ang gagawin hanggang pagtanda. Kaya huwag kayong magsasawa sa inyong sarili. May mangungumpisal sa amin, Sabado, ako po'y nagsinungaling. Next Sabado, babalik. Ako po'y nagsinungaling. Sunod na Sabado, babalik ulit yun. Ako po'y nagsinungaling. Kaya sunod na Sabado, malayo pa lang, sabi ng pare, eto na naman yung sinungaling. Totoo naman Meron ba kayong bagong ikinumpisal? Alam ko, kasi nagpapakumpisal ako paulit-ulit. Yun na naman! Opo, Father, pareho din po na 1 linggo. O sige, umalis ka na. Ano pong parusa? Pareho din na 1 linggo! Talaga naman Huwag lang tayong mapapagod at magsasawa. Never give up on yourself. Tanungin niyo ako, bakit, Father? 1, 2, 3. Because God will never give up on you. At itong panghuling dapat yung tandaan. Una, sinabi ko kanina, you belong to God. Pangalawa, hindi kayo masamang tao kahit nagkakasala kayo. Bayad naman na yan Okay lang, may ka lang ng tawad. Do not give up. Sabi ni Father, do not quit. Do not give up because God will never give up on you. Let us bow our heads. Takiyuko ang ulo. Yan ang huling aral. Simple lang. Ang mga taong pinag-alayan ko ng napakaraming sakripisyo sa maraming taon ng aking buhay. Ang sakit. Kapag ang mga taong minahal mo ng gusto ang nagiging dahilan ng pagpatak ng iyong luha. Minsan, Panginoon, parang gusto ko na nga talagang sumuko. Hindi ko alam kung hanggang saan ako magiging matatag kapag ang aking pamilya na ang nagdudulot sa akin ng aking kalungkutan. Pinahintulutan mo't pinili ako makadalo upang
muli mong ipaalala sa akin, believe that when your plans fail, it is because God has a better plan for you. Because God knows you better than you know yourself. And know this, tandaan ninyo ito. Kapag inilagay ninyo ang bawat yugto ng inyong buhay sa kamay ng Diyos, makikita ninyo ang kamay ng Diyos sa lahat ng yugto ng inyong buhay. Maraming salamat sa paanyaya, Father Arvin, at sa inyo pong lahat na naririto. At idadagdag ko na rin po, kung sakali, mabilis lang, I have written 7 books. They call them the happy books. Ito pong isang to, puro jokes lang laman. Kung gusto nyo lang tumawa, nang tumawa, hanggang mawalan kayo ng malay, yan po ang basahin nyo. Ito po, na-discover ko, in something funny, there is something serious book yan eh. Yung mga natututunan ko sa mga taon na nakalipas sa aking pagkapare, sa aking buhay. Natutunan ko na, halimbawa, if I do not get what I like, I learn to like what I get. Hindi na ako mapaghanap. Hindi ako nalulungkot. They call them the happy books. Ko kasi, kahit masama ugali ng iba, ugali niya yun eh. Natutunan ko rin, I cannot change people. I can only change myself. Hindi na ako nag-expect. Sabi ng bata, Mami, anong ulam? Nasa lamesa, anak, pumili ka. Pagangat, isang isda na lang to eh. Anong pipiliin ko? Piliin mo kung kakain ka o hindi. May ulam ka ni. Naghanap ka ng wala. Di nalulungkot ka, tanggapin mo. Kung di mo makuha gusto mo, pag-aralan mong gustuhin kung ano nakuha mo. Ganun yun. No? I cannot change people. No? I am not in control. Alam ko na yun. Traffic. Pag matraffic, nagagalit kayo, umaandar ba? Di rin eh. O, hindi ako nagagalit. Kaya pag matraffic, manap kayo mapaglilibangan. Magupit kayo ng kuko. Pakulay kayo ng buhok. Marami naman magagawa. Kaya naman, nagagalit. Pag sobrang traffic, magbaong kayo ng kape. Yung 3-in-1. Paghiwalay niyo yung kape, gatas, tsaka asukal. Tingnan ko kung hindi kayo malibang. Nasa bahay ka na, hindi ka pa makababa. So yan ang laman ng dalawang yan. Panglima, Teach Me Why. A Journey to Happiness. Ito po ang kwento hindi nakakatawa, nakakaiyak, makabagbag damdamin. Inspirational stories. Itong isa, balik sa jokes. Happy ending. Forever happy. No, ito po yung jokes pero mga English na ang reflections at may translation yung jokes iba sa English. At yung pinakabago, 2022, Happy Ending. Virus versus Virtues. Jokes din yan. Pero ang aral tungkol sa COVID experience. Paano tayo nagtagumpay laban sa virus? Di sa ating virtues. Okay? Kung bibili kayo, may dala akong konti. Tigsa 10 peraso lang yan. No? Kasi mabigat eh. Okay, so ito po yung 7 libro. 200 bawat isa. Ang senior citizen walang discount. Senior din ako. Tabla lang tayo. Okay? Okay, so pipirmahan ko po pag bumili kayo. Ang selfie libre lang. Pwedeng GCash kayo magbayad. Okay, maraming salamat sa bibili. Sa hindi bibili, may araw din kayo. Para bumili kung wala naman kayo pambili. Ayun yung libro pala. Okay? So maraming salamat po, Father Arvin. Thank you for participating sa inyong video. Muli po maraming salamat po, Father Bong Guerrero, sa isang makabuluhan at masayang gabi. Ang mga aral na aming natutunan ngayong gabi ay magsisilbing gabay sa aming pagninilay ngayong panahon ng Kwaresma. Inaanyayahan ko po dito sa harap ang ating kapelyan na si Reverend Father Arvin De Jesus, ang ating PPC Chairman Miriam Romero, ang ating Parish Finance Committee, Nancy Vicencio at Tita Amparo Saveron upang ibigay ang Certificate of The Longos Mission Station presents this Certificate of Appreciation to Reverend Father Alfredo Guerrero for sharing his reflection during the Lenten Recollection of the Faithful of Longos Mission Station. Given this 7th day of March 2026,
At kasabay po nito, amin din pong ibinibigay ang isang image po ni San Jose kay Father Bong Guerrero. Maraming salamat po ulit, Father Bong Guerrero. At ngayon po, tinatawagan ko po si Father Arvin for some word of thanks po. Father Bong, maraming salamat po. Sa mga hindi po nakakalam, bago po ako pumasok sa seminaryo, pumunta po ako sa isang seminaryo at nagdasal sa isang simbahan sa dati po niyang parokya. Nakita ko po siya nagmimisa noon sa St. Joseph Shrine sa may Anonas, Cubao. Kaya isa po si Father Bong sa mga naging inspirasyon ko bakit ako naging pare. Kaya maraming salamat po, Father Bong. At pasalamatan po natin ang mga sponsors po natin, lalo tigit sa nanay po ng Longos Mission Station, si Tita Ampi Saveron. Marami pong salamat. Sa Soldiers of Christ, marami pong salamat. At sa ating ever supportive na Kagawad Winston and Tess Hilario, marami pong salamat. Sa MBG, MGC, sa mga lay ministers, MLC, San Antonio de Padua Parish, maraming salamat. Mga aspirants, mga Marians, Knights of the Altar, kay Ate Yo kay Ate Yo, maraming salamat. Sa lahat ng mga nanonood sa ating live streaming, maraming salamat sa altars, sa mga altars po natin, sa mga sakristan, maraming salamat. Sa mga seminarista, marami pong salamat. At sa inyo lahat, bayan ng Diyos, marami pong salamat. Lalo tigit sa bumubuo po ng ating finance team at sa ating masipag na PPC, sa ating mga youth, maraming salamat po sa inyong lahat. Umpisa pa lamang po ito ng ating gawain ngayong Kwaresma. Abangan po ninyo yung mga activities po natin this coming Holy Week. Kaya ang Diyos, hindi po tayo iiwan. Ang Diyos, hindi niya tayo pinabayaan. Kaya tayo na, sama-sama po tayo at maglakbay papunta sa muling pagkabuhay ng ating Panginoong Yesus. Muli, Father Bong, marami pong salamat. Yung pong mga gustong bumili ng mga libro ni Father Bong, dito po, lumapit lang po tayo. 200 pesos lang po bawat isa. At sabi nga po niya, may libreng autograph at selfie. Ayan. So, iniimbitan ko po ulit si Father Bong para po sa final blessing. Magsitayong lahat. Sumayin niyo ang Panginoon. Pagpalain kayo at ang inyong mga mahal sa buhay na makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Congratulations! Happy Easter Sunday na lang sa inyong lahat.